inyong lahat. Panibagong araw. New day. Aga ang gising natin. Aga. Pahinga din tayo ng maayos kahit paano. So it's Sunday here in California. Ano ba tayo? Medyo malamig. Good morning sa ating lahat. Try muna tayo ay tingnan natin kung ano pwede natin gawin ngayong araw. It's Sunday. Time check 7 a.m. Malamig. Sunday morning.